Magandang hapon mga kaspero. Time check natin siguro mga alas 6 na. So padilim na, kaya magna night dive tayo. So ngayon lang ulit ako nakapag night dive. Ito yung pana ko, ayan. Ayan. Tapos yung gamit nating flashlight, itong bago. Ayan. Ayan. So maka-harvest sana ito ngayon mga kaspero. So bali ako lang mag-isa yung magna night dive ngayon. Kasi sila Master Danny, araw sila.
Mga kaspero, kakaaon natin. At ito yung mga nadali natin mga kaspero. Tingnan nyo, ang dami. Grabe yung binamano ng security ING na flashlight natin. Napakalakas mga kaspero. Ayan, kung nakikita nyo, malalaki yung nahuli. Ayan, may mga GT pa. Hindi na natin nakuhanan yan ng maayos kasi nga yung camera natin low bat. So, yung isang cam ko kasi nasira kaya wala akong reserbang battery. Nalolobat siya mga kaspero. So, maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta at lalong-lalo na po sa nagpadala ng ating bagong flashlight. Dive safe po mga kaspero and God bless.